the ingredients for soft dough. 625 grams bread flour, 125 grams white sugar, 1 tablespoon yeast, 1/2 teaspoon salt, 300 ml evaporated milk, 1/3 cup butter, 2 pieces whole eggs, and 1 egg for egg wash. We're sifting the flour to remove lumps and to remove dirt. And we are also incorporating air. After sifting, hatiin lang natin sa dalawa yung flour. Sa isang side, lalagay natin yung salt. Sa isang side naman, lalagay natin yung yeast and sugar. So, magkatabi si sugar and yeast kasi si sugar ang food ng yeast. And then after that, cover lang natin ng flour yung both sides. And then pag covered na sila, pwede natin i-mix ng buo or ng isahan. Yung flour na may salt, may sugar, and may yeast. So, mix lang natin and then make a well. Pwede na nating ilagay yung milk sa gitna. 300 ml evaporated milk kasama ng 2 whole eggs. And then, just continue mixing. It's time to dust our working table. Dust muna tayo ng flour para hindi dumikit yung dough natin. And then, pwede na natin i-transfer yung ating mixture kanina. Siyempre, scrape natin yung nandun sa ating wooden spoon using a dough scraper or cutter. Ayan. Ganun din sa sides ng ating dough. Hindi dapat natin ginagamit yung daliri natin, yung kamay natin para kayudin yung gilid. Yun yung purpose ng dough scraper or ng cutter. And then after that, pwede na tayo magsimulang mag-knead. Yan, just push and then fold and push and fold yung ating dough. Yan. So as we go along sa ating pag-knead or pagmamasa, makikita natin na nagsa-start ng mag-form yung ating dough. Nagiging buo na siya. Kapag medyo may dumidikit sa table and sa kamay, yan, magdadust lang tayo ng pakonti-konti sa ating kamay para hindi siya didikit. Kapag medyo nabuo na yung dough natin, it's time to add the butter. Pakonti-konti lang, hindi natin ilalagay lahat yung 1/3 cup. Pakonti-konti lang, lagay ng konti sa dough, and then knead. Pag na-absorb na yung unang butter, lagay ulit ng bagong butter, and then masa ulit. So, tuloy-tuloy nang natin yung process na to. Lagay ng butter, masa, lagay ng butter, and then masa. Kaya natin inuunti-unti yung butter para ma-make sure na well-distributed yung butter sa ating dough. Ayan. At nakikita natin habang nagmamasa tayo, unti-unti nagiging sticky yung dough. Pero okay lang yon. Ibig sabihin, nagiging malambot yung dough. So, after natin mailagay lahat ng butter, just continue kneading. Ayan. Pushing and folding. What is kneading? It is the pushing and folding or the manipulation of the dough using the palm of your hands. So, dapat palad, hindi yung mga daliri, hindi yung mga kuko. Palad yung gamit natin. Ayan. So, mapapansin nyo, wala na dumidikit sa kamay, wala na rin sa ating table. So, that means, kailangan na natin mag-stop maglagay ng flour or mag-dust. Magmasa na lang tayo ng magmasa. So, malalaman natin kapag smooth, soft, and elastic na ang ating dough. Kapag gano'n na siya, ibig sabihin, pwede na tayo magpaalsa. Pero pag hindi pa, just continue kneading. And kapag okay na yung ating dough, smooth, soft, and elastic na siya, pwede na natin siyang i-form into a ball. Ayan. So, medyo pakinisin lang natin. And kuha tayo ng bowl, mixing bowl na dusted, slightly dusted. Then, dust din natin yung top niya para hindi siya didikit dun sa takip kapag umalsa na siya. And then, we should cover it with, katulad nito, gumamit tayo ng flat sheet. And then, let it rise for 1 hour. Lagay lang natin siya sa pinaka-warm place
ng bahay natin or ng area natin para mas maging maganda yung pag-alsa. After 1 hour of fermentation, makikita natin nag-double in size na yung dough. Ipapunch lang natin siya sa gitna to release extra air bubbles para hindi butas-butas yung tinapay natin. And then knead it for at least mga 30 seconds lang. Saglit lang, hindi na natin kailangan i-knead ng matagal. Yan, para lang lumabas yung extrang hangin. And then after that, divide lang natin yung dough sa 4. Bakit 4? Kasi para mas madali tayong mag-weigh mamaya. So meron tayo iba't ibang timbang sa ating tinapay. Yan, divide lang natin. Yan, yung unang addition, timbangin natin, it should be 250 grams for our loaf bread. And then, next naman po is para sa ating buns. Ito po ay 45 grams. Then 30 grams for our dinner rolls. After natin mag-measure, yan, oras na para i-shape. And dito na tayo sa shaping and rounding. Kikita natin, pinapakinis natin yung dough. Ayan, yung una nating minasa is for dinner rolls. Next naman is for our buns. Iniipon lang natin siya sa ilalim, parang siopaw yung itsura niya. Pero yung tuktok ng siopaw, nasa ilalim naman, baliktad, katulad niyan. And then, tsaka natin siya pakikinisin. Ayan. Dahan-dahan lang yung ating pag-shape. Ayan. So, let us make sure na makinis yung top niya para maging maganda yung outcome. Thing with our loaf bread, kailangan din natin siyang pakinisin. So, the way to do that is, kailangan lang natin ng rolling pin. Ayan, syempre, we have to utilize all the tools and materials provided to us. Pina-flatten lang natin yung dough for the loaf bread. Ayan, pina-fold lang natin yung sides and then i-roll natin siya to form a parang log. So, dapat siksik siya kasi hindi pwedeng may butas sa gitna ang ating loaf bread or else magiging non-competent po tayo. Dapat siksik yung loob ng ating bread. So, walang butas sa loob. And just continue weighing, shaping, and pag-transfer sa pan until maubos natin lahat ng dough. Kapag natimbang na natin lahat and nailagay na natin sa pan, tayo ay muling mag-proofing, second proofing for about 30 minutes or until the dough doubles in size. Nilalagyan na natin siya ng egg, yung extra egg natin. Tawag natin dyan is pag-egg wash. So, magkikreate yan ng shiny top sa ating bread, mag-a-add din ng flavor. As we can see, unti-unti nang nag-double in size ang ating mga bread. So, it's time na para i-preheat natin ang ating oven. We preheat the oven because we will sanitize the oven and then at the same time to get the desired temperature. It's 350 degrees Fahrenheit. And kung Celsius naman, it's 180 degrees Celsius. So, preheat natin yung oven for 15 to 30 minutes. Bake the bread for 15 to 20 minutes. Dahil kapag sumobra dyan, maaaring masunog ang ating tinapay. At kapag kulang naman po, magiging hilaw yung bread natin. So, kailangan hindi sunog, hindi hilaw. Ito pong product na soft dough ay ginawa ng Monday Group. Ayan, sila po ay vinidyo ko. Preferably, wala po talaga dapat palaman yung ating mga soft dough. Pero since this is their first output, hinayaan ko silang maglagay ng palaman para din mas masarap yung ating tinapay. But for assessment, wala na pong palaman tayong ilalagay para din po hindi time consuming. Ayan po, this is our finished product.